Hello guys, what's up sa inyo? At nandito na naman tayo ngayon sa Trev. Ngayon guys, meron tayong bagong item na dumating fresh pa. So kakarating niya lang. Gusto ko lang siya ipakita sa inyo. I-review na rin natin kung ano ba yung meron dito. So dito yung pinaka-box niya guys. Yan, nakikita niyo guys. Medyo may kabigatan din siya. Ayan. Kaya may hawakan na rin siya para may pagpilitit natin siya. Kami na. Ito yung may hirapan. So yun guys, dito nakalagay, nakita natin yung mga specs niya, kung anong meron dito sa loob. So tawag niya dito, multi-function emergency lamp, and wala siya kay firefly. And malaking firefly. And dito nakita natin yung mga nilalaman niya, mga functions. And dito yung, yung ilaw. Ayan, dito basahin niya lang guys, flash na namin sa screen kung anong meron dito. So huwag natin patagalin pa, buksan na natin ito. Ayan. Yan, so punong-puno siya guys, overloaded yung laman ng karton natin, halos wala na siyang space sa pinakaloob niya. So isa-isahin natin kunin yung laman niya. Yan, may nakuha tayong ilaw. Yan. And dito, so mamaya explain natin kung ano yan. So ito yung pinaka-charger niya. Yun. Yan. Uy, dalawang ilaw. Nakuha natin sa isang box, may dalawa siyang ilaw at yan. Naman ito, so may manual siya. So ito manual, kapag di natin alam, mamaya tingnan natin para malaman natin yung mga function niya. So ito naman guys, yung pinaka solar panel niya. Ayan, ito natin. So may haba siya na mamaya sukatin natin. Kaya lang yung haba. Kasi pakuha tayo ng metro dyan. Pakuha natin metro para masukan natin yung solar panel. So dito guys, may dalawa siyang hook. So dito, para dito yung sa ilaw. So pakita natin mamaya kung paano siya ilagay. Quick cut. And last but not the least, ito yung pinaka multi-function emergency lamp. Ayan, nakita niyo po. So, actually guys, hindi lang siya basta emergency lamp lang. Kasi, ayan, nakita niyo meron siyang speaker. Ayan. And talagang parang radyo po talaga siya. Hindi siya lamp, parang radyo talaga siya. Ayan. So, dito guys, and nakalagay dito sa karton niya, portable power bank. So, power bank na rin siya guys pala. With LED bulbs. Ayan. May radyo din siya. Ayan, radyo and solar panel. Ayan. Bali, radyo pala to guys. Nakita natin. So, dito, and view natin para makita niyo siya. So, ayan, meron dyan. So, dito, sa likod niya, may ilaw siya. Ayan. So, subukan natin mamaya isa-isa. So, dito, may dalawa siyang USB. Meron siyang milliampere hour na 750. So, dito yan. Ito, pinaka-cord yan na meron siyang isang USB at 4 na iba-ibang klaseng cord. Ayan guys, so meron siyang iba-ibang charging pin. So, ayan, may malaking bilog, may maliit sa USB at sa mga Android phones. Ayan, so yan yung mga 4 na klase na charging pin po niya. Ninja. Ayun guys, bali sa 4 na charging pin, meron po siyang isang USB. So bali dito yan, dalawa. So, ayun, subukan natin i-on guys kung paano ba siya. So dito, may nakalagay naman siya on or off. So dito yung on, tsaka off niya. So, on natin. Hey guys! So hey guys, ito yung mga laman na mula sa karton ng bagong item natin ng multi-function emergency lamp. Ayan guys, balisay-say natin yung dito mga function niya. So, ito yung USB. Ito yung sa flash drive pag nagpatugtog tayo. Kasi yung, ano yan guys,
Yung speaker po niya, o ito yung pinaka, natin, ito, sobrang dami yung pwedeng itawag sa kanya, radio with multifunction radio, sobrang dami niyang functions guys. Kaya tinatawag siyang multi-function talaga, kasi marami siyang function. Ito naman guys, yung sa ilalim niya, ito naman yung sa memory card niya. Ayan, kapag may memory card, may mga music, so ilalagay lang natin siya dyan. Ayan, tutugtog na siya. Ayan. Bali, yan, may flash drive siya, may memory card din siya. And dito sa ilalim niya, may dalawang USB port po siya na merong 5 volts at 750 milliampere. Ayan. Ito naman ito yun sa cord natin. Pagka nag-charge, so dito siya ilalagay. Ayan, tapos cellphone. Subukan natin kaya sa cellphone kung talagang nagana siya. Ayan, susubukan na natin agad guys. Ito siya. Ito yung pala. Subukan natin. Ayan. Ayan, nag-charge siya guys. So kahit nakapatay siya, naka-off, so nag-charge pa rin po siya. Bali dito pala guys, meron siyang mga tawag dito, yung percentage level. Kung puno siya, 100% kilo siya. So ngayon nasa 75% na lang siya. Ayan, kasi ginamit natin kanina yung radyo niya. Ayan. Bali malalaman nyo rin siya kung puno na yung battery o lobat na yung battery niya. Kasi meron siyang indicator dito. May labeling. Ayan. Bali, ayan, dalawang charger port. And dito may input siya na port din. So ito yung sa solar panel natin. Ayan. Ito yung sa solar panel naman natin. Ito yung ganda kaganda yung solar panel na guys. Subukan natin sukatin sa metro niya. So isingin na natin para malaman na agad. So yung solar panel niya may haba na 9.5 inches. Ayan. Pero hindi siya almost lang guys. Almost 9.5 inches. At meron po siyang lapad na 5.5. Ito na 5.5 inches yung haba niya. So yung kapal naman niya, tignan natin yung kapal niya, mababa lang. Ayan. Yung kapal niya nasa 0.8. Nasa 0.8 inches lang po. Ayan. So ilang cells kaya siya yung solar panel niya. So meron siyang 3 watts yung solar panel niya, tsaka yung voltahe niya 6 volts. Ayan. Dito rin nakalagay yung specs ng pinaka-solar panel niya. Ayan. Nandito rin siya. Ayan. Bali yung haba ng wires niya naman, sukatin naman natin. So, di pa talaga natin alam ito, kaya kakabukas lang natin. So, sukatin naman natin. So, yung haba ng cord niya, yung wires niya dito, may haba siya na 3 meters lang. 3 meters na yung haba niya. So, dito meron din siyang stand ng solar niya. Sa atin siya ilapag lang. Ayan, meron siyang stand. Ayan, parang araw, kung natanggal. So, kung natanggal man siya, madali lang siya ilagay. Dito lang siya. Ayan. Ali, natatanggal-tanggal talaga siya. Kabalik-balik ko talaga ito. Ayan. Balik na siya kadali. So, ganyan lang siya. Parang araw dito, papunta. Ayan. Eh, kung hindi naman siya pwedeng i-stand, so meron siyang sabitan din. Hook. Sa naman sa mga hook, may pako. Sabit mo siya sa may araw. So, yun pala siya. Ayan. Ayan siya gamitin. Ayan, ito yung solar niya. So, try natin kayo subukan sa pinakalo niya. Yung multi-function lamp natin. Ayan, subukan natin sa ano niya. Multi-function emergency lamp. Ayan. So, ayan guys, pag nag-charge pala siya guys, nag-blink. Ito na wala. So, kailangan talaga siyang masinaga ng araw. Ayan, kapag nag-charge na siya, ayan, nag-blink na po yung sa indicator ng battery life niya. Ayan. Ito siya. So, ayan. So, in case na
walang araw. So, ito may sariling charger din siya sa para naman sa kuryente natin sa Meralco. So pwede na rin siya i-charge pa rin para mapuno siya pintis mo na malobat, tapos walang araw, so pwede pa rin. Kasi meron siya kasamang charger pa sa kuryente. So isubukan na rin natin yung charger niya, baka mamaya may bumili, di pala siya gumagana. Subukan na rin natin. Nabilis. Ayan, subukan din natin yung charger niya. Talagang nagana siya. So isa-isa talaga natin siya guys. Yung mga ganda yung quality niya. Yan, same thing din siya. Katulad sa pag-charge ng solar, ganun din siya. Nag-blink din yung indicator niya sa battery. Ayan. So kapag tumigil na siya, ibig sabihin, puno na siya. Ayan. And take note guys. Sabi daw dito, kahit ma-over-discharge siya and ma-over-discharge, meron siyang protection. So, ibig sabihin kahit na makalimutan pala siya na matanggal sa charger, so safe pa rin siya. Ayan, so tanggalin natin. And dito, sa katabi ng ano niya, charging port, so may tatlong symbol na lamp. Ayan. Bali, ayan, ito naman siya. Yung dalawang lamp na nakuha natin sa box. So, subukan din natin. Ayan. So, dalawin natin. So, tatlong port siya. So, bali may isa pa siya na extra. Ayan. So, may switch. May switch din siya nakasama. Yung ilaw niya. Bali yun. Ayan. So, ayun guys, ito yung ilaw niya naman. So, bali may haba din siya. Yan yung haba niya. Bali yan. Pwede siya malagay natin. Sakaling naglalaba ako. So, malalagay ko siya dun. Kasi sa ilaw niya naman guys, may haba naman siya na 3 meters. Ayan. So, dalawa siya. So, ganda siya. Actually, may dalawang ilaw na siya. Pwede pa mga higdad. May isa pang ilaw. Ayan. And, may isa pa siyang ilaw sa likod. Ayan. Dami yung mga ilaw. Dami yung ilaw guys. Bali, hindi mag-wall yung ilaw niya sa likod. May high siya, tsaka low. Ayan. Bali, ito yung pinaka-switch niya. Ito natin. Ayan. Ayan. Medyo masilawan na tayo. Ayan. Ayan natin. Pala ng Jari. So, balingin lang naman yung pinaka-specs niya. And, nga pala guys, kanina tinesting namin siya. Meron po siyang Bluetooth din. Pwede niyo siya i-Bluetooth. So, ayan. Bukan natin yun. FM tuner. The Bluetooth device is ready to pair. Ayan, meron din siyang Bluetooth. Connected successfully. Ayan, nakakonected na siya agad. Ayan, bali yung pinaka-mataas niya muna volume guys, sumabot ng 30. Ayan. Pinaka-max na volume niya. Ayan, masyadong malakas siya. Kanina sinubukan namin siya, malakas talaga siya. So, ganun na naman guys, yung pinakita ko sa inyo, ganun na yung mga function niya. And pero overall guys, sobrang maganda yung quality niya, mabigat siya, battery niya. Hindi ko po nabanggit yung battery niya. Yung battery po niya, 5.5 volts DC yung battery niya. So, bari yun. Yun naman siya guys. So guys, kung interesado po kayo sa item na to, PM na lang kami for more information. So, visit po yung page namin, Trev Electrical, and PM na lang po kami guys. So, yun lamang po, and thank you.